Ang mga katupay oy di anapod karon ba di anapod ko karon oy di ade ko karon mga katupay sa tugpaanan ba og idro ba ay idro oy ang o di aga kong kauban o di apa nitugpa pa ang mga mananap mga katupay oy Wala. Siya. kay musakay lagi kog idro oy di aday ko diri ang ani oy adi ang pugong kakauban diri mga katupay naguwat pa mis idro oy ang ani oy ito tugpaan na si idro to di ba ang ani mga katupay ay di ako mga kauban mga katupay naguwat lagi mi sa idro oy diara ang ani adig yun di mawanga kung tinustos oy ang ani mao to mga katupay oy daghan kayo mi dire kuwat sila ba ayan okay mao to mga katupay oy ang mga katupay oy murang dugay-dugay yun medyo rin pinilahay ba murang nangaipit yun ang mga manang mupahingo namin dito pultahan ba ang oy murang makasakay nagyog idro ag mananap ang yan yung mga kauban murang ubay-ubay yun medyo rin ba ang ani oy dagana na mo diri nga ipit mga katupay oy ang ani oy mao ra to mga katupay oy kita nang ta sulod sa idro ba idro ang ani ang mga katupay dito na ako sa loob ng idro ang ani oy dako man kayo sulod ng idro oy ang dako pa kay bakante sige tuloy-tuloy lang ang mga pasahero yan nga ni okay ta mo mga katupay diyan nagyog ko dire ba nakasakay na jog kidro ag mananap yan Hello everyone, welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is 5G649 bound for Tacloban. If you have a different flight number destination, please don't hesitate to reach your cabin crew. Sige mga katupay magkita-kita na lang tayo nignaog na namo dito sa Tacloban ba Tacloban Tacloban na ang destinasyon karon ba sige mga katupay magampo lang tatamay ko kampo ba nga okay ra nga mong biyahe magkita-kita na lang tayo sa susunod mga katupay pag naog na namo dito sa Idro ba pag mabot na mi dito sa Tacloban Ang inyong cabin crew. ayun na mga katupay
dito na kami sa taas mga katumpay. Oh. Ayan, oh, maliwanag na mga katumpay. Oh. Sikat na yung araw mga katumpay. Tupay, oy, dito na kami sa Tacloban, no? Oy, oh. Kita mo yan mga katupay, oh. Kalalapag lang namin ngayon mga katupay. Ayan, no? Dito na kami ngayon mga katupay. Natili lang ng konti na isang oras yung biyahe namin mga katupay. Pero sa awa ng Diyos mga katupay, ay okay na okay, oy. Okay, oy, okay, oy. Okay mga katupay, may biyahe pa kami ng 3 oras mga katupay bago kami makarating sa aming destinasyon mga katupay. Ayun o. Ayun yung sinakyan namin intro mga katupay. Oh. Okay mga katupay, simula 3 oras pa yung bibiyahe namin. Ito yung mga kauba, mga kasakayan ko. Oh. Oh, mga katupay, oy, diyan ako mga katupay, oy. Hello, kakain. Niabot na ko sa akong destination, oh. Diyan ako, oh. Pwede nang gutumas mananap ba? Nagkapasmo-pasmo yun ang mananap. Di mga on ni mga katupay, oy, di lang kung mga ninyo, oy. Pwede nang gutumag mananap. Diyan lagi, oh, kita na kayo, oh. Diyan, oh. Oh. Mga on nami, oy. Di nami mga agda ninyo, oy, mga katupay, oy. Ngaon lang tayo luluto. Dapat kinilaw, o di lang makita. Hinilor to. Ang nga mga katupay, oy. Salamat kayo, ha. Magbabay na lang sa susunod na po na itong pagkakita, mga katupay. Mga on sabi, oy, kay pretty naging gutoma ba? Gutom na, oy, gutom na. Bye-bye mga katupay, oy, bye-bye, oy. Tinda Bye-bye. mo naman na, timplahin ko naman na. Ngaon lang ta.